yung Leonidas chocolate. Ayan, excited na ating sponsor dito. Ayan. Uy, ito lang, gusto natin. Ang Leonidas is isa sa pinaka the best chocolate in the game. Sabi nga, i-rate ito ng up to 5 out of 5. Okay, diba? At a very reasonable price. Is 14.90 euro. Ayan. Pwede na mag-compute. Ayan. Ang kwento dito, si Anatolia Leonidas George Ketikensi. Sana tama yung pag-asa dito. Pero nalagay yung pangalan dito sa picture na yan. Nung bata siya, nagtitinda siya ng chocolate kasama yung kapatid niya. Pero he was born in Turkey. Para lang mas makasurvive. Yan ang ano niya. Yan ang ginagawa nila ng bata sila. Dahil hindi maganda ang buhay nila ng bata sila. Pero ang sabi niya sa history, he followed this path. Galing nga eh. So, gusto niya talaga maging master chocolate here. Kaya, someday. Kaya bata pa lang siya, nag-design na siya ng mga chocolate. And eventually, itong Leonidas ay lumaki up to 4 generations. Ayan, kanilang pinagpasa-pasa nila, i-innovate nila. Ayan. At meron silang, nagtitinda sila in 32 countries. Meron silang branches. Ayan. Ligo-ligo sa Europe. Sa Antwerp pa lang, nakita ko yun, yung Leonidas na tindahan nyo. Kasi yung unang pagkakilala ko yung Leonidas yung sa ano eh, sa 300. Tsaka kaya ganun yung dog na si Leonidas. So, try na natin. Buksan natin dati. Try ko lang ko dito. Ayun. So, andito rin yung mga assortment ko yung matitipin natin. Okay, ganda pa tayo. Ayun. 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 Wow! Masahin ko lang saglit ha. Okay lang sa nila. Ang goal pala nila, ang motto nila simple lang. Create moments of peace. Create happy moments for everyone. Hashtag happy talks nila. Pagpigyan mo ng chocolate nila, ay grabe. Para makakalimutan mo yung mga problema mo. Kung na-stress ka, dessert yan. Pagkakarin mo lang daw dessert. Isa to. Pag-perfectionary nila tao. So, sa'yo na yung sulat saglit ha. Sabi dito, discover our exceptional creations made from Belgian chocolate with 100% pure cocoa butter and carefully selected natural ingredients. Taste our know-how, savor our passion, explore our variety of unique flavors. Discover why Leonidas is a preferred chocolate brand in Belgium. Available at more than 1,300 stores throughout the world. Leonidas is the warrant holder of the Port of Belgium, the ultimate acolyte for more than 100 years of pure craftsmanship. Ito yung sulat, 1913, Master Chocolate. Yan, di ba? Grabe, 100 years of pure craftsmanship. So may shoutout siya para sa atin, no? Ayan, so ultimate acolyte. Sila may holder. Ayan. So, tignan natin ngayon kung ano yung pinagpamala kay Leonidas. So, ka-journey, ano gusto nyo? Bili. Lahat? Isa lang. So, tignan mo natin itong nag-iisa. Yan. Ano pangalan nito? Ako si... Uy, wala dito ah. Ayun. Si Marnon Cafe. Ayan. Pralane with coffee flavor. Okay. Meron siyang kape. Tikman natin. Grabe, sarap.
Mas mahal yung lasa dito kasi dito kahit Belgium siya. Kaya pala siya number 1. Kaya pala. Diba? Ito yung lasa niya. Bigyan natin ating sponsor, syempre. Gisa natin. Yun. Ang kinabat ko sa kanya, itong isang... Nasa na? Yun. Marut. Hindi. Ayun. Louis. Praline with caramel flavor. Ano? Lasang caramel ba? Sarap. Oh. Ito yun, may caramel flavor. Try pa tayo isa. Yung caramel flavor. Ito. Ito, try natin ito. Itong paba. Ang pangalan ito? Ito yung may ganache. Noir de Noir with intense dark chocolate. Okay. Dark chocolate naman daw ito. Tignan natin. Okay. Meron siyang ganache. Ayan o. May chocolate within a chocolate. Ang sarap. Grabe. Pure bliss talaga. Grabe. At alam niyo ba, sa Belgium, merong mga lugar na sa Antwerp. Hindi ko na napuntahan. Pero yung chocolate factory talaga na pwede kang tumikim. Yan. Alam na yung Goya na chocolate factory ng mga bata pa tayo. Ganun. I-imagine ganun, ang daming chocolate, may mga pounding, tapos ganun ka. I mean, meron talaga chocolate na gumagawa sila araw-araw at pwede kang pumunta at pwede kang tumikim. Siyempre mabayaran mo yun. Diba? May chocolate tasting sila. Para malaman natin kung ano yung lasa ng white chocolate nila. Ayan. White chocolate. Mukha. Hindi. Ito yung pralines nila. Ayan. May mga nuts pa siya sa loob. Ayan, white chocolate. Sarap, grabe. Last one na lang, last one. Tapos tinikman natin itong merong whiskey. Sabi ko nakakalasing daw to. Pero tingnan natin, try natin. Grabe, no? Na-enjoy pa talaga. Natin. Ano pangalan nito? Bergamot. Flavored caramel cream. Oh, may caramel juices mo. Medyo hindi siya masyadong matamis. Tama lang. Tapos may konting mint. Pa rin grabe. Katarong makakatulog ako. Grabe ng sweets. So that's it. Ito yung Leonidas. At mamaya, iyan ko sa yung mga pictures naman. Ang sarap, grabe. Parang gusto mo siyang ubusin. Ito ba yun? Oh, ito yung whiskey with chocolate. Ayan. Buksan natin. Salamat ulit sa sponsor. Ayan. May alak na eh. Iyan o. Ayan mga journey o. Ayan. Kaya natin. Ito yung grabe, busog na ako. With whiskey chocolate. Ayan. Kaya natin. Ayun. Tama. Ayun na. Narasahan ko na tayo yung whiskey. Gumuguhit, ayun, binalot siya
nga siya na with whiskey. Oo nga naman. I mean, talagang whiskey na raw. No? Ba? Amoy yung whiskey. Tsaka na mo yung gumuguhit eh. At maganda combination na yung whiskey tsaka chocolate. Meron nga nag-iinuman minsan ng chocolate. Huwag na rin yung bulutan nila eh. Ayan, patigin natin sa sponsor. Ayun na. Ayan o, tingnan nyo. Ayun na, tumutuloy yung whiskey. Ayan o. Ayan, okay. Ay, grabe. Grabe, lasang-lasa yung whiskey. With brandy. Ayan. Salamat ulit sa ating sponsor. Ayan. Ito with brandy. Brandy. Ano ba last ng brandy? Ito yung brandy. Ayan. Ito mas matapang. Mas matapang whiskey. O what? Brandy. Kung may kaya kayo kung ano mas matapang whiskey o brandy. Pag kinain mo ito dapat, pagkagat mo gano'n, saluhin mo agad kasi matatapon yung laman, matatapon yung content. That's brandy. So wait, para sa ating sponsor. Ayaw na, pulutan. Okay, sige. Lalasing! Ayaw na yung ating chocolate with brandy. Okay, ito na. At yung pinakahuli natin with whiskey. Oh no, with Irish whiskey with cream chocolate. Wow! Parang parehas din siya ng isa. Natura. Ayan. Okay. Ayan. Tingnan rin natin. Parang sumasakit na ulo ko. Yun, sarap. Sarap. Yun, pagkakain kayo na ganito, walang pagkagat nyo, iangat nyo dahil matatapon. Okay? You know? Ay, grabe. Mas matapang yung alcohol nito. Pero parang siya may caramel, oh. Ayun. Pero parang mas matapang, mas gumuhit yung ano niya. So, final conclusion. At sabi nga, ang Belgium, siya rin yung ano, siya yung pinaka may hawak ng pinakamalaking chocolate factory. At alam niyo ba kung saan ang pinakamaraming nabibenta in a year ng mga chocolates? Siyempre sa Belgium din, pero sa Brussels Airport. Yan, hindi sa mga ibang chocolate na mga tindahan. 800 tons ng chocolate per year ang nabibenta nila. So parang 2 tons a day. Yan. Excuse me. At ang mga Belgians naman, mahilig na sila sa chocolate. Ayan, sabi nga, parang 6 kilos a year ang nakakain nila. So yung ginagawa nila ng chocolate, sila na kumakain din nun. Hindi pa rin consumer din sila. Ayan. Ako, aminado ako, certified chocoholic talaga ako. Ayan. May hilig talaga ako kumain ng chocolate. Kasi parang, masarap no, parang at the end of the day, kahit pagod ka, makabite ka lang isang chocolate. Grabe, sarap, parang tanggal na yung pagod mo. Meron kong something to look forward yung kaya sa isang araw pagkatapos ng matinding trabaho. No? Ayan. So, that is the Belgian chocolate mukbang natin. Sabi niya, life like a box of chocolate, di ba? So, you'll never know what's inside. So, life is full of surprises. So, yung buhay, ang dami mga surprises. Ako nga, grabe. Nagulantang ako eh, grabe. Salamat mga journey for joining me sa ating chocolate mukbang. And, ano na enjoy nyo? Marami tayo na hearing about the Belgian chocolate. Ating mukbang, unboxing of Belgian chocolate. So, don't forget to subscribe, like, and leave a comment. Ano yung nagustuhan nyo? Ano sa palagay nyo yung best na chocolate pa?